Hello vlogs! Welcome to my guys! Tiger prawns. Ignoy kita ni dito sa kuan. Wa kay itom mahal dito sa Pilipinas. So the rate try na to luto-luto. Kanaon og lami. So sibuyas. Na ko tanang lamas na nasa lamisa. Nagkuha na kong sibuyas. Ako nang i-fry ang sibuyas. Stir fry. So, plato lang nato na guys na makuhaan. Mura siya transparent. Transparent ang kuhaan sa ang texture sa sibuyas. Pag umana na ito, butang ang prawns. Bring it on, prawns. Tara masawa, tagtulog sa ikan trabaho. So lutuan sa nato ang tonya nga natulog ikan nagtrabaho. So there. Put all the prawns in. Woo! So today we cook the tiger black prawns. Muna tawag nila. So yeah, it's like $15 per kilo. Okay ra, okay sa budget. And then we just bought half kilo. Tanaw na ito kami ba? Tanaw na yung texture guys. Wash siya. There you go. There. Hindi siya kuha, di ba? So, ang buhaton sa mama sa una, butangan niya og Sprite para tamis ko. Ang spak dum ganin na. Sprite. Sa assistant sa atong vlogs. Ako sa nang manual. Taas na itong subscribers at hire na itong mga cameraman, so sa pagkakaroon na ito na sa manual guys, okay? Sensya na, puro ang camera. But then again, we will try our best para mapakita ninyo unsaon ang pagluto sa lamian nga tiger prawns. So ito sandang taklupan nato ang atong kakinaha. And let it simmer for a while. Give it about 2 to 3 or 3 to 5 minutes. And palato na nato na yung orange. Orange din naman yan. So kung orange na guys, ato na siyang sugdan og secret. Okay? Itagas na ko ang sibuyas dahunan. Ayan. Kamatis. Coconut. No. Ito.
So kaning nga presyo diri, barato-barato ra sad dito sa Pilipinas na 40 30 pesos, 30 to 40 pesos ang isa ka lubi. Kani siya, it's like 95 cents. So that's like $36. 36 pesos, $1 dito sa Australia. So it's 95 cents more or less. It's between 30 to 40 pesos dito sa Pilipinas. So ready to pour into the pan and isa coconut milk. Gamay asin! Asin! So atong gihulatan ang prawns nga ma-absorb ang Sprite. Dito sa we simmer the prawns a little bit parang Sprite ma-absorb para na siya pagka-parat na tamis. Mura na siya like ba? Sometimes parat, sometimes tamis. So just like our prawn. Ano naman dito? Di ba itom no ganina karon? Wala! Nagpuwa-puwa na. Masimutan ninyo. Ay, maho nagdagat. Ayaw. Natagamay. Oh. Naksa. Okay, atong tanawon kung fights na ba ang atong giluto. So gagawin na ito, di ba? Ron. Wow. Okay. So what we'll do next is ato ning pawason. We'll get this out from the pan. Okay, so karon nga na luto-luto na to atong hipon, ato nang i-ready ang gata. Atong isahon ng kamatis and then together with the milk, coconut milk. Si kamatis. Itong kamatis, karang ito ang texture ng naglata-lata na. So, you know, we're about ready to put our coconut milk. Nang nato ang coconut milk. Coconut milk. Ihurot coconut milk. Maraming gata, mas mabuti. Dinudot ang kamatis. Then let's just wait a little bit ato sa pa-simmer gamay, atong pabukaron gamay ang kamatis. Tatlog gamay besh. Check na to ang atong gata. Nag-isa. Kamatis nag-isa sa gata. So, ano ni karon? So, after na ato nang ibutang ang atong main ingredient.
kuha na to kuhan guys. Kuha na to kining Sprite kaya aromatic Sprite. Ito na to may ingredient. So, yan na natututo na. Dahon sagot. And put a little asin. Hulatan na to. Hulatan na to. Alright, so luto na. It's time to kaon. Singgang ay. Kaon sa may guys ha. Huwag manabod. Don't forget to hit this button over here. Okay?